na dito. Ka na dito. Break na kayo. Nakita ko na nga lang sa kabila eh. Ano ko dati ko sinabi? Nakita ako. Nakita ako. Ha? Nakita ko dito? Ano eh? Hello, Ska! Hello. Bakit nanay? Hello. Hello, Snake! Wala, tinapo na. Maki! Ginamit ni Jericho yung dati. Pinangigupit niya yung Jupiter sa tulog. Maki. Sabihin mo nga, Be, kung nasaan ang nilagay. Nandun kay Maki. Sino Maki? Maki Nano. Hindi na ano. Tan, tawag ka lang. Ano sa'yo? Huwag matakot, makinano. Hindi standard nito. Kung kailangan sa buhay yung Hello, mic check 1 2. Hello, mic. pati rin yung isa dalawin. Yung battery yung nilang ibabal pag hindi ginagamit. Kasi baka mag-move.